Dito tayo ngayon sa may Jeric Muffler Shop. At papakabit natin yung papakabitan natin ng tapaludo sa side wheel. So ayan. Dito lang kay Jeric Muffler Shop. Ayan. So makapal daw tapaludo ito. Ayan. Mahirap kasi. So ayan, natapos na. Oh. Makapal yan, no? Yung quality, matibay yan. So punta na kayo dito kay Jeric Muffler Shop. Marami silang dito, tapaludo. Meron pang isang available, oh. Ayan, makapal to. So dito, marami dito. Kung gusto nyong papurmahin ng inyong mga motorsiklo. Ayan. Sidecar. Punta lang kayo dito kay Jeric Muffler Shop. Ayan, may din siya, inaayos na tapaludo. Boss, tapaludo po yan, boss? Na inaayos niya? Tapaludo to, boss. Tapaludo? Para saan yung tapaludo, boss? Para sa tubig, sa putik. Tumalsik. So ayan. Ayan, iwas talsik. So ayan lang mga guys.